Hello video. Yung kasi ganap yung ganap itong kang piyesta. Ayan. Napaga si Sir Remy sa bailihan. Kaya nagpicture-picturean muna. Ayan, di ba kumatuloy na yan? Officer yan. Kabataan yan. Kaya nagpicture-picturean muna kami dyan. Tagang maray sa muyang duman. Excited na marami magbaili. Tapos, maris na ito may mga partner-partner. Ako lang sumayang partner yan. Tugon ko din yan. Si Meryl Carlo, si Perlin. Partner niya din yan. Iba pa dyan si Renier. Ayan, partner-partner yan. Picture-picture muna kami. Tala ito ako nag-isimula ang baili. Kami-kami palang alin lang naka-table. Excite. Anday pa din tapos ang picture-picturean mo dyan. Oh. Yan. Ayan, gaya mo yung mga tao na sa may gate. Ayan. Karo sa Simera. Ayan kaya sa may gate. Ayan, may entrance fee yan. Sa lalaki garo siya. Saan nga to siguro to. Sa baba 50. Tapos ang table, may bayad din dyan. 480. 480 siguro. Tapos, may kaiba na itong apat na tugawan. Ang problema mo lang dyan pag si entrance fee sa table. Pero sa pagkakan, mabuot nung kabarangay ko na nga alok yan. Pag pista libre yung pagkakan sa pistahan. Kaya maganda mag-pista sa probinsya. Mga buwan ng mga bulan ng gayo. Sunod ang pistahan dyan sa mga talag ng barangay. Kaya makakatipid ka na sa pagkakan. Kung mabisita ka sa barangay. Hindi ko rin muna. Kaso halo-halo na yan. Hindi na dati bawal pa magilaw ng kasyon. Nakakapya bawal na dati. Ngunyan lang yan. Sige, tumatulog na ako. Voice over ng mga